Ang City Health Office naman po nagbabala sa banta ng leptospirosis sa gitna po ng pagbaha sa lungsod ng Dagupan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Ang leptospirosis ang isa sa mga pangunahing sakit na pwedeng makuha sa pagbaha. Ayon sa mga medical officers, kung hindi ito kaagad maagapan, ay maaaring humantong sa pagkamatay ng pasyente. Dahil sa epekto ng bagyong Maymay, nararanasan pa rin ang pagbaha sa ilang bahagi ng Pangasinan tulad sa Dagupan City. Dahilan upang magbigay paalala ang mga health authorities sa publiko ukol sa mga sakit na maaaring makuha mula sa maruming tubig baha. Ayon sa panayam ng IFM News Dagupan kay Lawrence Alfred Q. Lomboy, Medical Officer 3 ng City Health Office, isa ang leptospirosis sa mga pangunahing sakit na maaaring makuha kapag nakalubog ang paa sa tubig baha. Usually, mga patients po natin na nakakakuha po ng leptospirosis dahil po yun sa exposure ng bakterya na tinatawag natin leptospira. Nakukuha po natin yan sa mga ihi or dumi po ng mga daga. Aniya, mahalagang gumamit ng angkop na safety gears tulad ng bota at protection sa katawan kapag ginakailangan lumusong sa baha upang makaiwas sa impeksyon dahil maaari maging malubha at nakamamatay ang mga sakit kapag hindi agad na agapan. Ang leptospirosis po ay nakakamatay. Pero ang maganda naman po, ang leptospirosis ay preventable naman po. Dagdag pa niya, dapat agad magpakonsulta sa doktor ang mga makararanas ng sintomas tulad ng mataas na lagnat, matitinding pananakit ng ulo, pananakit ng kalamnan lalo na sa binti at ibabang bahagi ng likod, pamumula ng mata, panginginig, pagsusuka at paninilaw ng balat o mata. Kung simpleng lagnat naman ang nararanasan, maaaring magtungo sa City Health Office dahil nagbibigay rin sila ng libreng gamot para sa mga nangangailangan. Sa mga pasyente po natin dyan na na-expose po sa baha, pwede po silang pumunta dito sa City Health Office. Pwede nagbibigay po kami ng mga doxycycline para sa kanila. And meron na rin po mga umiikot po sa mga barangay natin na mga barangay nurses po natin na nagdi-distribute po ng doxycycline sa barangay. Bukod sa leptospirosis, pinaalalahanan din ng publiko na huwag ipagwalang bahala ang mga sintomas tulad ng sipon at ubo na maaaring lumala dahil sa pabago-bagong panahon. Maaari rin magpakonsulta sa City Health Office kung makaranas ng ganitong sintomas upang agad na mabigyan ng kaukulang lunas. Nananawagan naman si Lomboy sa publiko na huwag mag-atubiling lumapit sa mga health workers kapag may nararamdamang sintomas upang maiwasan ang paglala ng sakit. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.